What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon tuturo ko sa inyo kung paano mag-download at mag-install ng Windows 10 ROG Edition. Relax muna natin. Let's start. Search natin sa Google. So type nyo lang yung ROG Edition. So maglalagay ako ng link sa baba. Check nyo na lang. Ayan. Scroll nyo lang. Ito na yun. So meron na siyang kasamang mga package gaya ng mga pang-edit ng picture, video, at Microsoft Word 2019. Yan. Yan, may Office 2019 na siyang kasama. So ito yung download. Click nyo lang yan. So next tayo sa sa Rufus, paggawa ng pendrive, kung saan mag-install tayo ng Windows 10 ROG Edition. Kung ito yung gagamitin natin na pang boot sa ating Windows 10 ROG Edition. So ito yung latest update. Ito yung click natin. Yan, download na. Wait lang natin ha. So yan, finish na. Yan, install natin. Ito na yung ating Rufus na gagawing bootable para sa ating Windows 10 ROG Edition. Insert lang tayo ng USB. Make sure na 8GB yung ating USB para ano nyo na lahat ng files. So format natin muna yung USB. Tayo sa manage. Disk management. So ito yung ating USB. Save 8GB ito eh. Right click. Format. Explore muna natin. Or format. So yan, bigyan natin siya ng 32 yung name ng ating USB. Yan, ROG 2019. Okay. So okay na. Proceed tayo sa Rufus. Setting lang natin, select natin yung USB natin. So hanapin natin yung USB natin. Okay, click muna natin yung files nating lalagyan ng Windows. Yung Windows 10 ROG Edition yung natapos natin ng download. Yung Windows 10 ROG Edition with Office. Open lang. So okay na to. Start lang natin.
So okay na, start natin. So yan, finish na. So ngayon, restart natin yung PC. Tapos plug natin tong USB. Dito na naka-install yung ating Windows 10 ROG Edition. So click natin yung Del para lumabas yung BIOS. Click lang tayo ng click hanggang sa lumabas yung BIOS. Delete. Yan, mag-a-appear na yung BIOS nya. So gagawin natin dito, i-first boot natin yung USB natin ginawa. Ito lang tayo sa boot. And next, first boot natin yung USB 3.0. Ito, USB. After first boot natin, save natin. And then restart ulit yan, mag-restart. So ito na yun, bubot na siya. So ito na yung Windows 10 ROG Edition. Wait lang natin. So ito na, lumabas na. Inyo lang natin yung hard disk nating lalagyan ng Windows. Then next, yan, start na mag-copy. Wait natin hanggang sa matapos yung copying nya. So restart na natin to. After restart nito, dito na mag-a-appear yung Windows. So yan, malapit na. Just moment na siya. So gagawin nyo lang dito. Next lang tayo ng next. Yung sa mga gusto mag install ng Windows 10, ganito lang yung step by step nya. Mas may idea na kayo. Hindi nyo kailangan magpa-format sa iba. Magbabayad pa kayo ng I think mga 500 or something. So ito na lang yung step na gagawin para matuto kayo mag-install ng Windows 10. So type nyo lang dito yung name ng inyong PC. Next lang ng next. Kung gusto nyo lagyan ng password, depende sa inyo. So yan na, labit na siya.
Yan na, almost there na. So ito na yung ating Windows 10 complete na. So next nyo na lang dito mag-install kayo ng mga driver ng inyong PC. So update lang. So yan na, meron na kayong Windows 10. Tapos restart nyo, ito na yung lalabas. So check natin ngayon kung genuine yung ating Windows 10 or activated. So check natin this PC, properties, scroll down nyo lang yan, genuine siya, okay naman. So yun lang guys, sa mga gusto matuto mag-install at mag-download ng Windows 10 ROG Edition, napakadali lang, gawin nyo lang itong aking method na ginawa, step by step lang naman to, hindi na kayo mahihirapan, simple lang yan. Sana magustuhan yung video ko guys, subscribe lang kayo guys para sa susunod nating video. So okay na siya, shutdown na natin. See you guys in next video. Shutdown. Thank you.